Ginklaro ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi agent sa isang National Bureau of Investigation ang yara sa likod sang gunfire incident sa sulod sang Senate Building kagabi, Mayo 13. Ginpatpat man ni Marcos sa sining video kung sino ang mga opisyal ang iya ginkontak, gilayon matapos nakabaton sang report sa mataas nga tensyon sa Senado sa Pasay. Ginpasalig man sini nga may koordinasyon ang law enforcement agencies agod nga mapabili ng seguridad kag matulid kung ano gid ang kamatuoran sa likod sang insidente. Nagpanawagan ini sa publiko nga magpabilin nga kalmado. Suno pa sa presidente nga dungan nga magaimbestiga ang Senado kag Philippine National Police sa natabo. Wala pong instruction kahit na kanino na hulihin si Senator Bato. At ang nangyari, ang NBI sinabihan ko nung lumabas yung resolution ng Supreme Court, ay sinabi ko, umalis na kayo dyan. Nag-comply naman sila. Kaya nung kausap ko si Director Matibag, sabi niya walang NBI doon, nandito lahat kami sa opisina. At ayun po, ay dahil kong mapaalam na sa lahat ng ating mga kababayan, itong pangyayari na ito, ay tayo maging kalma lang po. Nakausap ko na si Senate President Alan Cayetano at nag-agree kami. We agree that the thing to do now is to tell our people all to calm down and we will get to the bottom of this. Alamin natin kung sino ang gumawa nitong gulo na ito. Ito ba ay talagang nagka-enkwentro lang o ito ba ay may kasama sa mga distab o nagsusimula ng gulo? Kailangan po natin malaman yan. Kaya mag-iimbestiga sabay ang Senado at saka ang PNP tungkol dito.